Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at pang ilan linggo na tayo ngayon. Dami ko nang namimiss at alam ko marami sa inyo ang gusto rin lumabas pero kailangan natin makinig. Para mapawi ang inyong mga namimiss na gawa sa labas, di nakasali doon yung pagtambay nyo at pagiging walang silbi sa bahay, dadanan natin itong mga to. Akong bahala sa inyo. So simulan na natin. From The Chewy Show. Sa aking pag-iisa, ang sarap! lagi Hindi ko alam yung burger, ano ba yun? Asan yung pares? Oh my God. Tama na! Parusa itong ginagawa. Ikaw ang nakikita, nais kong makapiling kita. Asan na yung Adidas? Miss! kita. Huwag mo haluin ang ganyan yan! Shawarma ba yun? Copyright, Ano yan? copyright, Ano yun? Hindi ko alam yun. Syempre, siomay po siya. Gilig ko, Sisig ba yun? na-miss kita. Gusto ko na lumabas. Dahil na makolbi! Okay lang, makinig tayo. Kailangan natin ito tiisin, diba? Magkakasama tayo dito. Yung nagpapasarap doon yung usok eh. Yung usok, yung lawin na tumatalsik. Galing sa mga bumibili. Yung isa sa mga pinakamalaki kong kinaiinis sa ganun. Yung pag kunyari, meron siyang kwek-kwek. Sasawsaw siya isa, kakain siya isa. Sasawsaw siya ulit, kakain siya isa. Sobrang baboy. Sana dinuraan mo na lang yung sawsawan natin. Para gano'n na rin yun eh. Ang marumi na nga siya, dadagdagan mo pa. Ano ba? Sarap talaga ng kwek-kwek. 今気持ちよくしてあげるね Yan, isa pa yan sa mga namimiss nyo. Ba? Mga gustong tumusok dyan, mga tigang kayong lahat. Nasaan ang punyet ang sabaw? Yung nasa ng sarsa niyan. Namimiss ko na. Mga kunichiyawa talaga, mga marurumi ang isip. Kasing dumi ng mga kinakain natin sa labas. Pero, yun na nagpapasarap. Di ba, Baron? Nasa na? Dali, linkan nyo ako. Kailangan ko ng link nito. Sunod, from Faye, yung tapos na yung kuhan sinabahan ka sa labas. Hindi nga na-extend nga eh. Okay, so meron ka pang panahon para magbuhat ng weights, magpalakas ng katawan. From Kyle. Namimiss ko din yan. pero yung ginagawa nyo, parang ayoko na. Hindi ko na pala miss. Ayoko na. Sasabit! Putol mo, sarado muna, sarado. Masakit pag pinuputol eh. Okay, ayoko na. Putulin yan. Namimiss ko na sana yung Slurpee from the pro. Salamat, Dok, sa pala. Ang dumi-dumi mo. Alam na niya. It all interconnects. Nakita na niya to bago pa nangyari. Ito okay lang kung duru-duruin mo ko. Dolphins have returned to Italy. Meanwhile, in Leyte. May 3 linggo pa tayo. MacArthur ba yan? Kanina, di ba? Pag bumalik yung Slurpee kanina, MacArthur ang tawag doon kasi bumalik siya. Wow! Jokes! Sunod, from TikTok, thanks a leg twice na tasty. Anong klaseng taste ito? Nabaliw na ba yung makina? Kita mo na meron na rin nagka-virus na din yung utak ng makina. Magiging first week, second week, third week, fourth. Di nyo kasi naiintindihan. Sunod, from Andre, gobyerno. Ito, one from Yelial. Enhance community qualities about the coronavirus. Mag-extend ka na dyan. Huwag na paalala. Hindi ko namimiss to. Gusto na tumatapos. Kaya makinig kayo sa mga sinasabi sa balita. Kailangan pare-parori tayo magtulungan para malagpasan to. Sunod. Hindi wala problema yan. Ikaw ang support ngayong quarantine. Ayaw mo doon. Hindi mo to makakalimutan. Support o sukot, di ba? Makinig ka na lang. Okay lang yan. Alam ko meron ka pa extension sa edits mo ngayon. Kailangan matanggal yan. Pero pag natapos na to extension na to, panahon mo na rin. Huwag kayong mag-alala. Sunod. Time Gambo. Hi guys. Sobrang Mabuti ka pa, chill pre. dito sa beach. Shit, na-miss ko na din niya. Ay, wala nag-load. Hanggang computer na lang muna tayo, diba? At internet. Okay lang sa puso ko kahit masakit. Ay, miss ko na rin maanigan ng araw. Lord, from Hanzo. Dolphins are coming back to it. Sa Baguio ba to? Seryoso ba? Na-miss na nila ang kanilang mga amo. Wag mo lapitan yung amo nyo. Magiging kaldereta kayo niyan. Ako. Amo, wag po. Sunod. Nakakamiss lumabas ng bahay. Napakaliwalas naman dito. Sarap sa pakiramdam. Ayan, nag-evolve na ang ating mga manok, di ba?
Yung mga dating anak na pangsabong ng tatay mo, yan na, nag-evolve na sila. O, hindi ba ancestor ng mga manok ang dinosaur? Alam ko, ilagay mo nga dyan, Pao. Alam ko, mayroong connection yun eh. Sunod, diba? It all interconnects into the extension. Sunod, from iniwan, wala na akong maisip na palang. Kababuo yan. Tirahin mo na yung kating ko na ito. Kating-kating ka na rin. Sige lang. Ay, wala, para maginhawa rin ang pangloob ng katawan mo. Pantanggal kate sa mga kating-kate dyan. Yan. Sunod. Yan, namimiss ko na din to from jagay mo. Akala mo maganda ka? Oo, nagsashampoo ka na. Sige na. Pero parang awa mo na, hawakan mo yung buhok mo, kakalbuhin kita eh. Isa gusto ko na lang gununin talintis, batakin ko eh. Mas pag humiyaw siya, di okay. Pag hindi, di mamatay na lang ako sa buhok mo. Ano pa, meron pa onting dandruff, no? Sarap, yummy. Hahawiin mo lang, hawakan mo lang ganun, no? Kainin mo yung buhok ko, leche. Sa baba! Diba ka mo, kating-kating ko na rin ako. So, lalagay ko sa description. Sunod. Ryan. Diba, alam ko iba dyan, lalagpasan yung graduation nila. Tapos na sana to eh. Sabi nga nung yung bully sa Ateneo, tapos na dapat to eh. Nasa na yung principal? Yung principal natin nagbibigay na ng pagkain. Maraming salamat, Mayor, sa binigay nyo. Yung mga mayor yung tulog, gisingin nyo na. Bombahin nyo na ng graduation music. Ang iba dyan, umabot ba ng graduation yung mga eskwelahan nyo? Miss ko na din yan pareho. Yung parehong nilalako tsaka yung yellow cab. Nako, copyright ka kayo ng yellow cab, takbo. Miss ko na rin yung mga ganong klaseng pizza. Yung matamis. Yung parang dessert na yung pizza. Tea siya, pero ba't ganon? Maputing-maputi yung dough. Hindi siya talaga nagki-crisp up. Maputing-maputi yung dough. Matamis din yung keso. Lahat matamis eh. Miss ko na rin yun. Pamloka. Yan, diba? At least, diba, dahan-dahan nagiging creative na tayo sa ating mga kinakain. Parang yung kating ko. Diba? Yan ang friendship o the console. Diba? Sunod. Kunz. Subukan mo. Subukan mo. Uwi kami. Kung saan kami nakatira. Uy, naman. Halika na, uwi na tayo. Uy, hinuhold ka namin dito. So, subukan nyo ako. Hawakan na. Bastos pa ako ya. Hindi kami nang babastos. Uwi kami. Bastos ka ba namin? Kaya nga nakatulog kami. Curfew na nga eh. Huli Kaya nga nakatulog kami. Uuwi kami kung saan kami nakatira. Malamang. Kailangan naman umuwi ka sa barangay mo, di ba? Halika, Mal. Mahal! Subukan nila tayo hawakan. Subukan nyo ako hawakan na. Subukan nyo kami hawakan. si Bratri. Halika, Mal. Mal, Hindi pwede. Curfew huwag yan nyo eh. kami hawakan na, please. Mal, halika na. Uwi na tayo. Ano bang inaano nila? Phase 1, si Bratri. Gana, subukan nila. Huwag ka mag-video. Hindi kami laseng. Huwag ka mag-video ha. Ipapakita ko sa inyo yung live ko kanina, ha? Ha? 2 hours ago. Pagkagising namin. Sige, subukan nyo. Subukan. Subo po, totoo. Subo? Yes, alam ko po. Kaya nga po ako umuwi eh. Kaya nga ako umuwi kung saan ako nakatira eh. Oo nga! Kaya ako nagpalipas ng oras kung saan ako natulog. Kaya nga, hindi, hinahawakan nyo ako eh. Sandali, bakit ka nagpalipas na kung alam mo may curfew? Dapat natulog ka na lang sa bahay mo. Hindi ko gets anong lohika to. Pati ba yung utak may curfew din? No. Kita sa live ha. Yan, Opo, totoo. Yes. Ano ba ibig sabihin? Kita nila ha. Kita nila lahat. Kita nila lahat ha. Oo nga! Hindi. Ba't mapipigilan, sir? Ba't po mapipigilan? Nasa katwiran po ako. Sir, nasa katwiran po Saan? ako. Hindi po ako lasing. Kaya po ako umuwi. Kasi po. Mandatory na yung face mask. Yes, sir. Wala siyang face mask mga pala. Yes, sir. Meron po akong face mask. Pati mo suot! Po quarantine pass. Meron po. Kaya po umuwi ako kasi kung saan ako nakatira. Okay? Ano nga ako saan ka nakatira? Uuwi ka. Okay, walang dikitan. Sinong dumikit? Mga walang kwentang tanong. Kwento mo. Totoo lang. Naka-live ako, wala akong pakialam. Oh, yes po. Yes, basta ba naka-livestream ako yung tama! Latosa. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Totoo po. Opo, meron po ako ebidensya na kaya po ako umuwi ng gantong oras kasi lasing ako. Ano ba? Sabi mo lang hindi ka lasing lasing ka na.
Okay, may curfew din kasi. Pagdating na alas 8, babalik na yung tama mo. Uwi na tayo. Yes, aminado ako. Kaya umuwi ako ng gantong oras kasi lasing ako that time. 2 hours ago. Wala lalabas sa bibig Yes, ng hindi tama po. pag lasing Pero wag niyo ka. po akong haharangan kung saan ako nakatira. Ha? Ang maganda niyan, COVID test. Hindi yung naghaharap. Hindi po yung naghaharap. Sir, ganito po yun ha. Kaya po ako umuwi ng gantong oras. Para Kasi makauwi nga sa po, inyo. Ilang oras na akong laseng. So, nag-stay po ako kung saan po ako nalaseng. So, kaya gusto ko umuwi. Darado ka na lang. Oh, yun oh. Tama po ba sa mga viewers? Anong tingin nyo? Tama, di ba? Kung lasing ka na, ba't ka pa umuwi? Nandun ka na, kainin mo yung mga pulutang tira doon. Kinaumaga, ano ba naman yung isang tulog, di ba? So, ito, magsabi siya ng mga pangalan ng mga SPO4, na siguro friend niya, na nakikita yung live feed. Halika na. So, halika na. Halika na, mahal. Wag mo kong harangan. Umuwi na tayo. Oo, kasabot pala si Mahal. Kukulit mo, kinakausap ka namin. Hindi ka nakita Ibibigay Mahal. ko po yung ID ko. Mahal! Tayo mag-aaway. Mahal, sorry na. Kakashot lang natin. Hindi po ako sasakay. Bakit po? Hindi po. SPO per Mer... Tatanggalin ko lang yung pangalan ng SPO4. Wala akong pake. Ito ID ko. Anong wala kang pake? Yun ang pake nating lahat. Sumunod sa bata. Wala akong pake. Anong oras na ngayon? Finish. Anong oras na? Finish! Malali ka na. Wala ka na, finish na! Huwag mo akong hawakan, sir. Please. Hinahawakan mo ako, please. No. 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 Finish! No. Mahilig No. din ako sa finish! Hinahawakan nila kami, ha? Hinahawakan nyo kami. Hinahawakan nyo kami. Social distancing. Huwag Witty. nyo kaming hawakan. Huwag nyo Complete kaming top hawakan. si, ano, Uwi si kami Ate. kung saan kami nakatira. Oo nga, uuwi ka saan ka nakatira. Halika na. Sir, ganito po yan ha. Kaya po kami umuwi ng gantong oras kasi nakainom kami. Nagpalipas kami ng oras kung saan kami nag-inom. Ba't hindi ka nagtuloy-tuloy ng palipas oras doon? Doon ka na eh. Hindi po, ayaw po nila akong lubayan eh. Malamang! Ah. Nagkakalat ka lang. Yes po ma'am. Yes po, hindi po ako sasama. So Yes sinasabi po, ng yes, kanyang friend yes, nasa SPO4. tama po. Oh, yes po, Sumama. thank you. Okay. Quezon Province, nanonood po ng view ko. Quezon Province. Ng live ko. Makinig ka sa akin, ha? Okay. Saan po kayo galing? Galing po kaming Guadalupe Nuevo, sir. Galing kayo Guadalupe. Malayo ba yun? Saan po kayo uwi? South Sembo. Siyempre, nasaan ang parating? Andito po yung face mask ko. Sila po ang humawak sa amin, sir. Ako nakausap mo. Opo. Replay ko on live. I-replay ko on live. I-replay ko on live. Yes, sir. I-replay ko on live. I-replay ko on live. Shut up. Shut up. Finish! Shut up. Finish na! Shut up. Finish! Shut up. Shut up. Kaya nga ako uwi kung saan ako nakatira. eh. Oo nga, uuwi ka nga kung saan ka nakatira. Bago ako, eh. Wala din akong pakialam sa'yo kung sino ka. Dito Oo. ako. Dito ako. Pasensya na. Uniforme ako. Okay, pasensya. Mag-face mask Mahal, ka please, muna. huwag mong hawakan. Face mask ka nga, yung nakabahit pa yung mukha mo. Mag-face mask ka. Intindihan ko pa yung iba na hindi makapagtrabaho. Ikaw, iinom-inom ka lang, tas ano ba yan? Ito, di ko to na-miss, itong katahan ng mga ganito. So, ano pong ibig... Sa akin, Apa. considered as you are a violator. Apo. Pero meron po kayong social distancing na tinatawag. So, aware kayo as a public servant, aware kayo sa social distancing. Or, hindi po aware yung mga PWD, PSD. Ano PWD? Sobrang lakas yun ng finish niya. Naging disabled lahat ng mga tanod. Aware sila sa social distancing. Pero pag yung tao na lumabag sa batasan, ayaw sumunod sa mga sinasabi ng tanod, kinakailangan na nila ngayon i-close yung distance para ma-apprehend ka. Para mapigilan ka pa, para palalain yung katangahan na ginagawa mo. Kasi masyado ka malakas eh. No? Na PWD na agad sila bigla lahat sa'yo. Ganun siya kalakas. Oh, yes. Eh, bakit ganun po sila sa amin? Bakit ganun po sila sa Kasi amin? nga violator ka. So, bakit po ganun sila sa amin? Kaya nga pinagmamask kita, nasa mask mo. So, bakit po ganun sila sa amin? Ako kausap mo. Hindi ko naman ayaw suotin mo na yung mask niya. Magmask ka po. Magmask ka po.
Tawagin mo nga yung trimodule dito. Kailangan mo sumama sa Hindi, dito po. sa barangay. Dito po. Hindi ka makauwi, men. Hindi ka pwede umuwi. Bawal! Magagalit si mami! Andito po, may pulis na po dito. May pulis na po dito. Ganito po ha. Okay. May complaint po kayo. Ayan po tayo. Meron po. Kasi nakalay po ako eh. So, okay. Sige, doon tayo sa presinto 7. Yeah. Pati po kayo sir. Doon tayo sa So, ganun din. Sumunod din Okay. siya. Ngayon lang. Ito lang yung gusto nilang gawin sa'yo. Sumama ka lang sa kanila. Po. Hindi Ang gusto po. kasi mangyari ni ate Nakalay dito, po. makadiretso, Nakalay po kasi, makasulpot. nakalay po siya. Oh, halika na po. Sumama ka na. Sige, sasama yan. Sumama ka na. Sumama ka na. Tayo mo na. Gusto mo ba? Hindi nakakatakutan. Sumama. Oo. Hindi. Mas lalo ako. Okay, makinig na. Yes. Seryohin ninyo, sabay kayo, patayin niyo yung live niyo. Okay, sabay. Sabay daw kayo. Sweet naman, sabay. Ang hindi ko naiintindihan sa buong nangyayari na yun, yung isa nag-yosi, nakita nyo ba yun? Ayan o, may nag-yosi dun o, bawal yun eh. Isa din dapat sa mga violation eh. Susubad sila eh. Yosi na ako dito. Pero sa public place ako. Alam nyo nag-live stream si ate. Wow. Gusto nyo ng bagong hobby sa sa kulungan. Yeah, very good. Ito nagagawa ng quarantine, di ba? Di na tayo nakakapag-isip na maayos. Diba? Makinig tayo, di ba? From Kevin. Makinig tayo sa ating mga kapulisan, sa mga frontliners natin. Alam ko gusto nyo uminom. Tandaan nyo ang curfew. At kung kayo papalipas kayo, magpalipas na kayo sa kainuman yung lugar. Parang awan nyo. Huwag tayo pagtalo sa mga frontliners natin, sa mga sumusunod lang naman at nag-i-implement ng ating batas. Tatagal ang extension! Namimiss ko na ang mga pagkain. Dahil sa kapabayaan ng iba, lahat lang tayo dito matatagalan lang. Yan! Isa sa mga pinaka-miss ko na. Palipas pa kayo ng oras. Mahal! How they met. Yeah, marami kayong oras kayong magganyan, leche. Sige, kung tuli ka na, sige lang. May panahon ka pa dyan. Until next time, my number 1. Dami nagbe-break kayo na sa extension. At least we met a thread. Ba't may thread sa Twitter lang yan, di ba? At least we met. Post ko na, mag-delete ako. Dami-dami na nasisirang relasyon. Ingatan nyo. May almost 7 years COVID-19 na pala po. At least we met at yeah, malalaman mo na mga bata pa. Syempre, init, diba? Yung mapupusok na damdamin. Hindi pa sila sanay mahiwalay. Diba? Meron doon tinatawag nila ay na-inlove ka lang kasi lagi mo nakikita o lagi mo kasama. Pero pag pinaglayo na kayo, wala pala espesyal sa relasyon nyo. Okay lang yan, kasama sa buhay yan. Sabi mo saan, gusto mo muna maging malaya at Sa aking pag-iisa. Pinod ko naman yung gusto mo. Kahit napakababaw na nasa Japan yun. Iba ka lang pala. Iba ka na mahal. Tara na lang, finish na. Ibang finish pala gusto mo. Finish. Sa mga nag-break dyan, okay lang yun. Diba? Social distancing tayo ngayon. At panghuli, from the ang order coming ba tayo? Walang katapusan. Political issues, kaliwat kanan. Okay lang yun, para gumagalaw yung utak natin para hindi mabagot sa bahay at mga kung ano-ano makikita sa Facebook. So doon tatapos natin halos isang buwan ng mga memes tungkol sa quarantine. Makinig lang sa balita, sa mga tagapangasiwa ng batas, mga frontliners, at mga kaya sinasabi, huwag na matigas ang ulo. Walang quarantine pa sa katangahan. Tagalan to lalo lang tayo may hirapan. Kesa finish na to, meron pa tayo halos 20 araw na kailangan pang tiyagaan at maging mga mababait ng mga Pilipino. So, huwag tayo like, share sa inyong mga nakikinig na mga friends. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Lau.